ganito. Dunks, ang babae. Alexander J1 Low, James Harden. Speed is our cons. Alex Caruso. Yan. BOA Lacing System. Boy Colorway. Lou Williams. Sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahad lang. Wag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Yung 22 po, new arrivals na naman, Sundays, alam nyo na. Yung sale natin, tapos na po yan, kahapon sa ngayong araw. So yung makikita nyo sa labas, new arrivals na naman. So ito po, nandito po lahat ng ating new arrivals. Yan lang, sa mga golden racks lang po natin. Tapos itong nasa black rack. Ito yung mga old stock natin. Ang nakakainis lang ngayong new arrivals, yung nalagyan namin, pinasok ng tubig. So yun, pinapatuyo namin yung iba. So nakakainis lang, pero okay lang. So ito po yung mga pambabaeng mga okay. Mga EF1 na ganito. Dunks, pambabae yan. Alexander McQueen, J1 Low. Sa mga pambasketball at pamorma po, ito. Ito, yung Adidas, James Harden, size 11. Ang kondisyon po nito, panalong-panalo. Walang tapon, kaya medyo pricey yan. Ito po, James Harden. Ito rin, may mga leaning tayo na ganito. Speed is our constant pursuit. Leaning basketball, Speed 7 Premium. Lakas din po ng kondisyon yan. Okay na okay siya. Tapos meron tayong ganito. I think Alex Caruso yata to. Ito, kamay pa lang, nag-i-spike na eh. So, spike test natin ng bahagya. Walang pilit, walang punas. Ito, kanina, kamay ko lang po ginagamit ko. Napakalakas po ng spike. So, ito, habulin nyo po yan. Size 9 na maunahan nyo sila. Meron din tayong peak na ganito. Size 11. Translucent na naman, na jelly yung ilalim. Ang ganda po ng pattern, buong buo pa, walang heel drag, walang toe drag. Panalo to sa mga size 11. Unahan nyo po sila para makuha nyo po yan. Meron din tayong ganito. Yan, syempre, spike test kagad natin. Ang kondisyon po nito, napaka-pristine. Walang tapon dito, sack liner, kompletong insole, kompletong sintas. Ang ilalim po, yan, isang kamay lang po. Usually, dalawang kamay ginagamit ko pag nagpapaspike ako para talagang tumunog. Pero ito, wala. Effortless po tayo magpaspike. Pagpasok nyo lang po ito ng gitna, unahin nyo. Isipatin nyo na. Meron din pala ditong Klay Thompson. Actually, ito yung pinakagusto ko dito. Yung ilalim niya, buong buo, usually, nakakuha kami ng ganitong klaseng Klay Thompson. Masyadong laspag na. Pero ito po, konting-konti lang po ang bahid ng nakaraan. Yan, may konting ganyan lang sa sack liner. May anta tayo na ganyan. Tapos, ang iba po dyan, kasi mga generic na basketball shoes na lang. Meron pala tayong Yonex, nag-iisa lang po yan. Size 10. Kakaiba rin tong Yonex na to kasi BOA Lacing System na siya. So, no need na magsintas, iikutin mo lang. So, yun, may higpit na. Iikutin nyo lang. Tapos, tataas nyo lang pag gusto nyo nang. So, ito po, dinevelop po yung BOA Lacing System para sa mga nag-ice skating kasi hirap na silang magsintas ng sapatos nila pag nasa yelo. Ayun, ito yung ginagamit nila. And ngayon, inadapt na rin po sa mga sapatos para dun sa mga tamad magsintas. Ay, meron pala tayong Wade na ganito. Size 9. Parang panda colorway lang, no? Black and white. Tapos meron tayong Lou Williams na Koi colorway. Yan po yung kondisyon niya. May very minimal heel drag pero okay po lahat. Kailangan lang ng karagdagang laba kasi nilabahan na po namin yan. Koi colorway, Lou Williams. Mga naghahanap po ng black shoes na kung ayaw ng masyadong makulay, gusto mga discreet lang na sapatos. Nandito na. Meron tayo nag-iisang Jordan dito. Ang ganda rin ang kondisyon nito. Tapos yung iba po, mga China brands na. May Air 270 sa taas. Tapos sa mga pambabae natin, meron tayong Puma, meron mga Warache, tapos mga Superstar Skechers. Pero kung mga pambabae, doon po kayo tumingin kasi nandun po yung magaganda. Tapos yan lang naman po yung mga new arrivals natin. Tapos yung mga old stock po natin nandyan pa rin. Pilian nyo, gusto nyo, pumunta lang po kayo by 10 AM hanggang 8 PM po kami. Magla-live din po kami pagkagabi para 10 AM to 6 PM lang po pala kasi magla-live po kami ng 6 PM to 9 PM. Kaya yan, meron pala akong bagong candy. Yan, bagong lalagyan ng candy namin. Siyempre, nilagyan na namin ng bagong candy. Nougat po, yung nahanap ko. Pasensya na, fresh dapat. Nougat yung nahanap ko. Pasensya na, yan lang available dito sa Imol. Pero yung nougat, yung mga candy namin ng mga 90s. Mga batang 90s lang makaka-relate sa akin sa nougat na yan. Yan lang po. Maraming salamat sa panonood. Nandito na lang.